Hi Ray, how was the workshop? The workshop was great. We learned a lot. Mm-hmm. No dull moments Mm-hmm. with what we had. Sobrang exciting ng mga games, lalo na activities. Mm-hmm. Lalo na kami mga nandito sa ABS, napaka-competitive namin True. Sa mga games na to. So, we make sure na nandun kami lagi sa top. Alright. And doon naman sa Yeah, how was the facilitator? the facilitator, si Gege, sobrang fun and sobrang cool. Mm-hmm. Doon sa bibigay niya ng mga activities, yun nga, sa pagtuturo sa amin ng mga iba't ibang mga techniques, mga mnemonics about business writing and also dun sa English grammar. So, thank you, ExeQserve, so for this training, and sobrang dami namin natutunan, and maraming ways na ma-apply namin to dun sa work namin. So, maraming salamat po for giving time sa Subic and DBS. Right. Thank you so much, Ray.